Isa ito sa paraan ng pagbukas sa back cover ng Samsung tablet. Ganun yata. May butas yun. May biyak to. Tanggalin ang mga wire connection. Pati ang battery connection tanggalin. Gumamit ng parehas na boltahe na pang-revive, ang positive ay sa positive, ang negative ay sa negative ay konekta. Subukan natin i-revive ang battery. Ito rin ay pwedeng gawin sa ibang battery na ayaw mag-charge basta't parehas na boltahe ang pang-revive. Subukan natin i-full charge gamit ang cellphone charger. Ikabit lahat ng tinanggal na connection at i-open.